So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayo lahat? Meron tayong super laking hito dito. Binigay ng kaibigan nating si Romeo Aquino. Salamat sa iyo, Romeo. Tara, samahan nyo kung paano iluto ito. Grabe, laki oh. Nilagyan ko lang ng suka para mamatay siya mga solid. Balikan natin mamaya.
Kumuha tayo ng sauce. Yun o. Ayan natin ng sili. Kain po. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.